Ang kabalikat ng bayan Handog sa miyembro Sa magkabago Express Okay, thank you so much for that, Sidel. Ayan, so mga eskwela no, alam ko napakarami nating natutunan no, sa unang topic pa lang at napapanahon naman talaga no, because uh, kakatapos nga lang yung sa Southwest Monsoon natin and syempre yung Bagyong Karina and Butchoy. Ayan. So ngayon po, uh, Soydal, pwede na ano? Pwede nang simulan. Yes, ma'am Chris, the virtual floor is yours. Thank you so much, Soydal. Ayan so. Ngayon po, sabi nga rin po ni Sir Jomer kanina no, na nag-welcome remarks tayo. Because of that, yung mga typhoons po natin, no, eh talaga naman po karamihan sa mga mem membro natin ay eh, nakaranas talagang magkasakit. So we have uh, actually two topics to, no, Social Security and Employees Compensation Sickness Benefit po. So for those of you na ngayon pa lang narinig yung term na EC, no, or the Employees Compensation, niyan po kasi yung uh, ayon uh, po yung kinocontribute rather ng inyong employer on your behalf si so ipa po hindi alam no na meron pa lang kasi hindi niyo to nakikita no sa payslip po ninyo but yung uh, contribution na to eh ang nag shoulder solely is your employer so that whatever happens to you we're connected no Ah, uh, tulad ngayon, no, pag nagkasakit tayo ng dahil po sa pagkatrabaho, maaari po kayong may makuha bukod pa sa Social Security Sickness Benefit. Okay? So, syempre, simulan po muna natin ito sa SS sickness benefit. So ano po ba yung definition nito? So it is a daily cash allowance paid to a member for the number of days he or she is unable to work due to sickness or injury. So siguro sabi nung iba na ma'am para lang po ba yan sa mga employed, 'di ba? Syempre lahat po dito hindi naman employed din nakikinig, no? So uh, meron po tayo mga nakikinig ngayon ng mga uh, individual members. So pag tinawag ko po palang individual members, kasi syempre isa-isahin natin to eh. So uh, yan po yung mga self-employed, may mga sariling pinagkakakitaan. Ano, sila na yung boss, sila pa yung worker. Meron din po tayo dyan yung mga voluntary member. Kanina nakikita ko sa mga questions. no So siguro dati silang nagtrabaho sa isang private firm or dati silang self-employed but ah uh, siguro ng mga nakaraang pandemic na walang silang pinagkakitaan, but they still want to continue paying as voluntary. So, yun po yung tinatawag natin voluntary members. And we also have yung non-working spouse at saka yung OFW po. At saka syempre para rin naman sa mga separated member natin, yung mga dating nagtrabaho sa private firm and then uh, nag-resign. So, dito po, para po sa lahat ay eh ito, ha, yung beneficiary na to. Pero sabi nga po natin, kahit ito yung definition niya, syempre may mga qualifying conditions po tayo. So lahat naman siguro nagkakasakit, sabi nung iba, no? Pero lahat po ba talaga e eh, pwede pong mahapag-avail nito? Ayan. So ito po yung mga qualifying conditions po natin. So una, sabi po dito is, nagkasakit ka for at least four consecutive days. So, pag sinabi natin confined, even home or hospital confinement will do. At pag sinabi natin consecutive, dapat tuloy-tuloy. So, kahit na nagkasakit ka ng Friday, Saturday, Sunday, Monday, nag-holiday, paano bilang na po yun. Okay? So, um sabi nga po natin, di naman natin masasabi sa sakit na, o oh, hindi ako ano, uh, wala akong pasok ng Sabad at Linggo, Monday ka lang dapat. So, make sure lang na tuloy-tuloy, ha? Kung baga, dahil naisip mo na holiday ng Monday, sige nga, ano, papasok ako double pay. So, sa Tuesday, ayun, may sakit ka pa rin tuloy kasi pinilit mong pumasok ng Monday. So, hindi pwede, no, kasi nakat ng Monday. So, make sure po na tuloy-tuloy, ha, for four days. And then, aside from that, syempre, kailangan eh, currently paying member ka. ba diba? kanina sa loan, nabanggit din po, no, na to avail, no, yung sa loans po natin, dapat currently and actively paying member ka. Same with our benefits, yung ating short-term benefit. So, sickness benefit kasi is one of our short-term benefit, meaning, para po maka-avail tayo, kailangan currently and actively paying member. So, kailangan lang you have paid at least three monthly contributions within the 12 month period immediately preceding the semester of sickness or injury nako. siguro ko may mga nakikinig ngayon no, na first time ko yung narinig ayan na naman po yung jargon na SSS so wag po kayo mag-alala iisa-isahin natin yan ha ano po ba yung meaning ng semester na yan kasi sabi kailangan i-exclude natin parang baligtad din eh pa paakyat tayo ah dun muna tayo sa pang third and fourth line no sabi preceding the semester of sickness or injury, i-exclude e natin yung semester kung kailan ka nagkasakit. Magbibilang tayo ng 12 month backward right? and then titignan natin kung may naihulog ka man lang kahit na tatlo. So minimum of 3 months, maximum of 6 months contribution for you to be qualified on this second qualifying condition. And it doesn't matter din po kung uh, yung hulog ba na yun, yung 3 to 6 contributions mo, inandyan ka na sa employer mo ngayon o baka that time eh voluntary member ka pala o baka nasa ibang employer ka pala niyan so hindi namin titignan ha sabi nga po natin kahit nga po individual members po pwede po dito di ba basta po make sure lang po na na-met natin ito so paano po ba kinukuha to yung preceding the semester so may tinatawag po kasi tayong Ayan. May tinatawag po kasi tayong quartering. Para po kasi makabuo ng semester, we need to have two consecutive quarters. So for quarters po, it refers to three consecutive months. So tatandaan po natin yung mga months po natin. No? So first quarter, sabi tatlong consecutive months. Eh. So January to March. Second quarter, April to June third quarter, July to September, and then fourth quarter natin is October to December. Ibig sabihin, yan yung pagkakasam, ah uh, sila yung magkakasama talaga. Kung baga, hindi ka mag-iisip na dahil July ngayon, mag-move ako ng six months backward. So, ang mangyayari, instead po na ang July, eh, April to September, dapat sasabihin mo, dapat ano yan, uh, six months back, right? So July, June, May, April, March, February, na humali na po agad kayo. Okay? So yan po, uh, ibig sabihin si July is under the third quarter. Okay? Kahit wala pang August and September, kasama na siya sa bilang as a quarter. And as mentioned, si semester naman po, it refers to two consecutive quarters, ending with a quarter of contingency. So meron din tayong apat na semester, ah uh, semester na pagbabasihan. So we have the first semester, January to June 2024. So pagsasamahin natin, no, six months na sila. And then April to September 2024 third po is July to December 2024. And then yung fourth, di ba, October to December yung quarter. So, semester would be October 2024 to March 2025. Okay? So, para po mas maintindihan yan, may sample tayo. Naku, si member nagkasakit daw po nung May 2024, no? So, sabi natin, tingnan natin, under what quarter ba si May? So, under second quarter siya, magkakasama sila ng April. April, May, June. Ngayon, para po makumpleto natin yung semester, we need to move another quarter backward. So that would be January to March. So pag tinanong ka, nagkasakit ako ma'am ng May, kailan kaya yung semester of sickness ko? So that would be January to June 2024. So, nalaman na natin, no, nakuha na po natin yung semester. Eh sabi kanina, dun sa second qualifying condition, once na pin in-exclude na natin yung semester of sickness, magbibilang tayo ngayon ng 12 months backward. So, under the 12 months backward po natin, ayan na. So, papasok na si January to December. Dahil po January... Ayan, dahil po January, no, yung ating uh, unang tinanggal kasi January to June. We need to move another 12 months backwards. So, balik lang po tayo pa baba. So, that would be January to December. 2023. And sa sample natin, naku, no, isipin niyo 2022, kumpleto na no, yung hulog niya. It's so happen siguro na walang siya ng trabaho o hindi na siya talaga nag-voluntary. Tapos naisip na lang niya ulit, ay November na nga lang ulit ako magbayad, no, November 2023. Tapos nagkasakit siya ng May. Alam niyo po ba kapag ganyan yung naihulog, hindi siya qualify kasi no qualifying contributions prior sa semester ng pagkakasakit. Bakit? Kasi po dalawa lang. ba? Diba? Sabi natin kanina at least three. So minimum of three months, maximum of six months contribution. Pero if in the event naman na April kunwari siya nagkasakit, So, same pa rin no, yung quarter po nung natitignan po natin. So, para pumabuo ulit yung semester, we need to move another quarter backward. So, January to June pa rin naman yung ating semester ng sickness. Ngayon, pag binilang natin to, no, yung 12 month period po niya buo meron no ngayon ang titingnan naman natin dito is ano yung mga pinakamataas niya so hindi namin sinasabi na kailangan lahat 20k yan so based dito po no sa given na computation po natin ayan given po na sample natin ito yung mga pinakamataas niya so meron siyang 19k may 20k may 18k may 17 'di ba so yan po yung isip fini po kasi nakapasok siya sa uh, sa loob ng isang taon and then titingnan natin yung highest hindi namin sinabing consecutive so dapat lang po ano po yung mga highest dyan na contribution niya within those 12 months so yan po yung magiging basis natin For the computation. So, napakaganda, di ba? Kasi kung iisipin nyo, akala nung iba, ay, yung hinuhulog ko ba kay SSS ay 20,000, 18,000, hindi. That would be the monthly salary credit. Monthly salary credit, meaning po, yun yung magiging basis natin for the computation of your benefits and even loans. Pero, kung titingnan natin, hindi 20K yan. Ha? Ah? Kasi yung 4,000 po, di ba, 560 lang yon Okay, so ganun po. Ha? Ah? Baka po may thinking nyo, ganun pala kalaki no? yung ibinabayad ko kay SSS. And if in case po na kayo po ay uh, employed member no, na nakikinig ngayon, alam nyo po ba, the two types of your contribution is shouldered by your employer pa uh, one-third lang po sa inyo. Okay so ganyan po yung pagtingin natin no na uh, if qualified po ba tayo for the second qualifying condition so next po sabi ko kasi apat no yung qualifying conditions natin if employed down notification must be submitted to the employer or otherwise to the SSA so pag sinabi natin or otherwise so ito na po yung mga uh, dito na po yung mga individual members natin. So yung una kasing sinabi, notification must be submitted to the employer. So that would be for the employed member. Yung otherwise natin, na po yung individual members such as self-employed, voluntary, non-working spouse, or OFW, or separated from private employment. Okay? And lastly, kung employed naman, kasi kapag po, uh, kapag po individual members tayo, itong hanggang tatlo lang eh, no, yung kailangan nating mamet. Pero pag employed tayo, You should have used up all current companies sick with. Eh, okay, So, ang tanong po dyan, ilan po ba ang company si leave Pay natin? Kasi under the dole, sabi nila minimum of 5 days, maximum of 7 days ang talaga eh, no? yung company si leave Pay. But, it is under the discretion of your employer if they want to maximize it up to 15 days. Okay? Pero, sabi nga po dito, kasi ang reason natin, no? sabi nga natin, para saan ba yung mga benefits na, na nakukuha natin? So, ito yung agarang pagtugon, di ba? Agarang uh, serbisyo o tulong para po dun sa mga miyembro natin na nawal, na nawalan ng pinagkakakitaan. So dapat po is ubus na yung company sick leave with pay. Pero if in case kunyari apat na araw nagkasakit, may dalawang company sick leave with pay pa siya if employed po to, ah, And then, ang mangyayari po, provided qualified siya na met niya lahat ng qualifying conditions, yung two days po, sagot ni company, yung two days, sagot na SSS. Okay? So, hopefully, clear po tayo doon. So, for the sickness notification natin, kapag employed po, no, si employee dapat within five calendar days after the start date of sickness, kung home confinement po ito, ma ah, manotify mo na agad sa si employer. Kasi, after five days naman din po, Uh, within ah uh, sabi nga po natin, within five days after the notification no, ni employee, dapat makapag-notify din kay SSS sa employer. At ngayon, mas pinadali na siya kasi dati kailangan pa nilang pumunta sa branch. Within 30 calendar days, dapat mapasa nila yung mga documents, right? Pero ngayon po, dahil nga po nasa ano na po tayo, eh, talagang through online na no, yung gawain po natin kapag ganito. So, through online na lang yung pagpapasa ng ating mga employer. Ang exemption to the rule is kung hospital confinement. Kasi syempre, hindi mo naman kailangan pumunta sa employer mo at ipakitang nakadextros ka pa, di ba? Para patunayan na nasa ospital ka. So, exemption to the rule yan na wala po yung 5 days, 5 days pa ganon. So, within a year po pa ganon. And syempre, kung nagkasakit ka while working or while you're on a company premise test, no? So, siguro hindi naman nanunit na, no? Na mag-notify pa tayo kay employer. Diretso na, no? Sa employer, dapat na notify niya na din si SSS through my.sss online account. So, isa 'yan sa importance na, no ng no, my.sss account po natin. Ayan. So, ito po yung mga prescriptive filing period po natin. ha So, yan po yung binanggit ko kanina. For the manner of filing po ng sickness notification within five calendar days after the start of confinement, pag home confinement, dapat manotify ng employee sa employer. And employer to SSS naman within five calendar days after receipt of notification from employee. Pero pag hospital confinement, ito po, within one year from the date of hospital discharge naman, no kapag po uh, na-hospital, And kailangan sa employer, no, yung mga employer representatives naman po no, na nakikinig ngayon, kailangan po i-remind yung employee nyo of the required supporting doctor documents for notification para ma-avoid yung redaction or denial of the claim. Tapos lagi nating tatandaan siya, sino ba yung late filing? Yun kasi lagi yung tinatanong ng iba, bakit mo parang sabi ng doctor ko 30 days, tapos pagdating kay SSS 14 days lang. So ang una namin tanong dyan, ano po kayang sakit nyo? Baka naman yung sakit nyo eh good for 14 days, pero dahil kilala nyo si doctor, nilagay niya 30 days. So syempre ang susundin po is the uh, advice or the evaluation situation of our medical doctor ni SSS okay so hinihintay yan ng company representative yung approval muna po ni SSS no kung ilan ba talaga yung days na nararapat lamang para po sa sakit or baka naman po may na late filing. So titingnan natin sino ba 'yung na late filing. Kung ang late filing is the employee, so upon evaluation pa lang ng documents, no, upon the evaluation of our medical doctor, instead siguro na 7 days na late siya ng 2 days, 5 days na lang. So 'yun na lang po 'yung kailangan i-cash advance ng employer at 'yun lang din 'yung mare-reimburse nila. Pero if in the event ang na late filing is sa employer, employer representative, maaga naman nagpasa si employee, no. So sa sabihin natin, 7 days nga po siya nagkasakit. So, ang i-approve po is 7 days pa rin. So, yun yung ika-cash advance ng employer po. And then, once po na nag sila, doon na namin ibabawa. So, sila pala yung na-late ng 2 days. So, instead na good for 7 days, good for 5 days na lang ang i re, -re sa kanila because the employer is at fault. Okay, so hopefully clear po tayo doon. well for our individual members naman po, for the sickness benefit application and so we didn't 5 calendar days after the start date of sickness, dapat ma-notify na natin si SSS. O so, saan po ino-notify? Baka pumunta ulit kayo sa branches, no? Kasi yung, yan po kasi nakalagay mo sa, ano, sa presentation niya. Through online na rin po, ah, yung ating pagpa-file. So, lahat po naman nakikinig na individual members, ha? Through online na rin po yan. So, hopefully, pati po kayo meron din yan. But, once again, exemption to the rule is kung hospital confined. Other features po natin, so kanina nabanggit ko na minimum 4 days. Ang maximum natin is 120 days in one calendar year. Okay? Pero hindi po ito nakikerry it forward. Siguro sabi ng iba, ay 60 lang yung nagamit ko. So next year, magiging 180 na yan. Ako, napakagaling sa math talaga. <laughs> okay? Pero dito sabi natin, any unused portion cannot be carried forward and added to the total number of allowable compensable days for the following year. Ibig sabihin kapag nag isang taon na naman, no? so back to zero tayo, back to square one ang bilang po natin. Eh what if naman mo? Sabi mo kanina hindi siya pwedeng ma-add, no? Bakit yung 120 naging 240? So, ito naman po, no. Ito yung scenario na to. Para naman po dun sa mga members na ah na-consume niya yung 120 days last year, sabihin natin, no. Tapos this year, same illness, ha? talagang hindi pa rin siya gumagaleng, no. Na-consume na naman niya yung 120 days, no. So, equivalent na to 240 days. Pero sabi dito, hindi na kasi po pwedeng madagdagan pa. Kung baga hanggang 240 na lang, 120, 120 lang talaga if in the event na mag-persist, no, sabihin natin, kasi maraming iba't ibang klase ng sakit, eh, minsan may iisip natin, ay baka CA si A cases kasi, no, cancer patient pala, kaya pala hindi siya gumaling-galing pa, no. So, hanggang ngayon, eh, talagang nakakonfine pa rin siya. So, if it persists po, no, after 240 days, it will be considered as disability claim. But let our medical doctor decide and advise po, ah, kasi actually, sabi ng mga medical doctors namin, I mean, it will depend depends pa rin po talaga sa mga sakit. Sabi nga natin, kapag may sakit tayo, lahat na ng medical certificate na, na, na talagang Uh, tungkol dun sa sakit natin, ipakita na natin. So, yun yung sinasabi ng medical doctor natin. Kasi, depende daw po yan sa sakit. What if nilagay mo nilagnat ka lang? o Sabihin natin, ang lagnat kasi para sa kanila, apat na araw lang, di ba? So, may ganun eh, apat na araw lang, kunwari. Ngayon, sabi mo, ay hindi pala, trangkaso na talaga. As in, hindi na ako makalakad, no? Hindi ako makapasok. O, sabihin natin, pinagbigyan ka seven days. Ay, mali, COVID pala ginawa kang 14 days, ay eh, hindi na pala pneumonia na. ba? Diba? So, iba-iba yung mga days na nakasaad. Meron po kasi lang parang blue book eh, na kung saan nakalagay doon. Kung, kung ito yung sakit ni patient or ni member, no, ito po dapat yung Uh, araw na para po sa kanya. Okay? Kaya pag nakita nila na ako si patient na kahit to hindi na maubos yung 120 days o yung 240 days no kapag po uh, magkasunod na taon no, sila na mismo ay magsasabi lalo na kung stage 4 5 na yan talaga no, baka po talagang maglagay na sila ng uh, maglagay na sila ng legend dyan nun, or remarks na tara sa sasabihin nila na for filing na for a disability claim. Okay? Kaya po, yun yung lagi ng, uh, laging ina-advise sa mga medical doctors namin. Kung ano po yung sakit nyo, make sure na lahat ng mga medical certificates ilagay nyo na para sure tama yung diagnosis din nila, no? tama yung mabigay po nila para sa inyo. And mamaya tuturuan ko po kayo ng computation. No? So makikita po dito the amount of sickness benefit per day is equivalent to 90% of the members average daily salary credit. Kaya mamaya wag po, po tayo magtataka pag nag -compute. Saan na punta yung 90%? Saan ang galing yung 90%? so, ito po yun. Para po malaman natin yung amount ng sickness benefit per day, kailangan po natin itong i-multiply sa 90%, okay? So for the manner of filing, actually may magde-discuss po nito mamaya sa inyo. So yun yung pinaka last topic natin. Pakita ko lang po ito yung mamaya mga i sa inyo. So isipin niyo po itong mga to sickness notification, sickness benefit reimbursement application, adjustment po na SBRA, confirmation certification of advance payment, sickness benefit application, lahat po ng yan ay through online na ginagawa. Okay? Kaya lagi po tandaan ha, hopefully lahat members, employers, no mga partners sa SSS. So fully lahat po naka-online. ah uh, naka-online register na. No? May, mem may member and employer online account na po. So for employed members, employer shall advance the benefit every regular payday. Yan po yung lagi namin sinasabi. Ya. Kasi minsan may, mag, may nag, uh, nag-check sa amin. No? Okay na po, pero reimbursement ko. Tapos pag chinek namin, teka lang, eh, employed ka, ano nangyari? Bakit ikaw yung nagtatanong ng reimbursement mo? E sabi po kasi ng employer ko, hinihintay daw po muna nila yung reimbursement nyo. Diba? Parang, ano pong i re namin, hindi pa nga sila nagka-cash advance. So, dapat po mag-cash advance muna. Ah. And then, yung amount na in advance na employer will be reimbursed 100% by the SSS through employer's displacement account. So, hopefully, lahat po ng mga employer po na nakikinig ngayon or their representative, alam nyo dapat ah, na lahat po may displacement account na nakapag-enroll na po tayo dito. Okay? Mapa-member, and employer man 'yan dapat po may displacement account makakapag-enroll tayo dyan, through the DM or displacement account enrollment module pero uh, ika clarify ko lang din po to ha akala kasi na iba teka ka lang yung ia-advance ko ba yung hospital bills talaga ganun ba kalaki nako baka po mabigla kayo no na teka lang ito yung nilabas ko ito lang yung binalik na SSS so tuturuan ko po kayo mamaya ng computation hopefully you have your calculators with you kung may cellphone man sana po walang biglang tumawag no at mawala tayo sa pagko-compute okay kasi po ang i advance lang natin is kung ano yung mare, ma ma-compute natin mamaya so hindi po yung na yung hospital bills And as mentioned, kapag may mga late filing, ha, maaari pong maka ito. Okay, so sample computation na po tayo. So actually, itong first two na uh, computation po natin process is yung diniscuss na natin kanina. Di ba, may mga sample-sample po ako quite ring, semester Hanapin natin yung 3 to 6 highest monthly salary credits within the last 12 months period. So yun na siya. Tapos kapag po nakuha na natin, di ba kanina pinakita ko sa inyo iba-iba. No? Kaya ko yung sinample po talaga na iba-iba yung monthly salary credit kasi... Uh, lalo na po sa mga employed members din po natin no. It will vary talaga. Lalo na po yung mga ah uh, parang kailangan papasok ka talaga no para po magkaroon ka ng trabaho no work no pay yung tawag po natin no, na, na kapag daw pumasok ma'am, nako minsan 15k lang minsan minsan naman nag ot ako nakakaabot ako ng 20k so ganun po dapat din nakikita natin ha and syempre sa mga individual members natin depende rin sa kakayanan natin di ba kapag ko nagbabayad tayo so pinakita ko na iba-iba talaga yung monthly salary credit so dito po kukunin natin yung 3 to six highest monthly salary credits po natin. Kung kaya ng anim within the 12 month period, anim ang kukunin. Eh kung tatlo lang talaga, tatlo lang po talaga, ba? Diba? So para daw po ma-arrive natin yung total monthly salary credit. Ngayon, ang pang-third naman po na process natin is i-divide daw po natin yung total monthly salary credit. ba diba, in-add up na natin, sinam up na natin yung anim, no? 3 to 6 highest monthly salary credit niya. Di-divide natin ngayon sa 180 para makuha yung average daily salary credit. Eh, ma'am, tatlo lang yung nakuha ko na And, uh, na monthly salary credit niya, yun lang yung pumasok dun sa hulog po niya. I-divide ba namin sa 180 o 90 yata dapat? 120, 150? No. 180 po is, uh, sabi nga po natin, yan po talaga yung number no, na gagamitin natin. Okay, hindi siya pwedeng mapalitan. Hindi siya pwedeng maging 90, 120, 150 kasi ang hinahanap natin dito is the average. Okay, average daily salary credit. Okay. Then, i-multiply po natin by 90%. Then, multiply it by the approved number of days. Para po mas maintindihan yan, may sample tayo. So, July 1 to 30 daw po nagkasakit si member. May company sick leave with pay pa siya na 5 days. So, sabi natin kanina, pag may company sick leave with pay, ibabawas po ito. Ah. So, July siya nagkasakit. Angelina siya nagkasakit. So exclude muna po natin yung semester off contingency pagkakasakit niya. So 'yun yung kulay blue. So April to September 2024 and then we need to move another uh, another 12 month backward, di ba? Sabihin nga po natin. Kaya po April 2023 to March 2024. So tignan na naman natin alin kaya dito yung 3 to 6 highest niya. Ah, uh, buo naman eh, 'yung 12 month period niya. Pero alin kaya yung anim na matataas niya? So, ito na po siya. Ayan. So, pwede niyo rin po siya i-screenshot o kaya naman po. Don't you worry. Once nga po na masagutan natin yung uh, QR code na i-flash mamaya no, sa after po ng ating seminar proper po talaga, webinar proper, makaka-receive naman din po kayo. na no? Lahat po ng mga sasagot doon, eh, mabibigyan naman po ng copy. Ayan, mga within two weeks siguro po. Ayan. Kasi syempre, ititingnan pa namin kung sino-sino yung mga sumagot. Okay. So some of the six highest monthly salary credit from the 12 month period and nakuha natin is from October 2023 to March. Merong dalawang 20, may 19, 18, 17, 16. So a total of 110,000 po yung monthly salary credit niya. Divide natin by 180 which is constant nga po. Sabi ko kanina, ibig sabihin hindi po siya mapapalitan. No? 180 talaga yan. So nakuha natin is 611.11 multiplied natin natin by 90%. So, 550 no, yung daily sickness allowance niya. Ngayon, dahil nga po 30 days siya na-confined, niless natin yung 5 days company sick leave pay niya. Kaya po, 25 na lang yung multiplier natin. So, a total of 13,750 pesos. So hopefully clear sa atin no yung computation. So reminder lamang po no, confirmation or certification of receipt of advance payment by the employee for the sickness benefit reimbursement application filed by her employer shall be submitted through any of the following channels. So once po na nakapag apply na kayo, nakapag, uh, kumbaga, nakapag-cash advance na kayo sa kanila, nag apply na kayo ngayon na SPRA, no? Have an open communication with your employees. Sabihin niyo po sa kanila, i-check e mo nga sa email mo kung may na-receive ka o kaya dun sa sa account mo kung talagang, ano na, yun sa transaction side, no? Kung talaga bang uh, meron na doon for certification. Kailangan kasi ma-certify mo agad para kami ay mahapag -re reimburse So mamaya po sa next topic, next speaker natin, ipapaliwanag po yan ha? kasi through online po yan. Make sure lang na ma-confirm ito ng employee within 7 working days. Uh, so hindi na lang mga employer ang nag-certify ng loan ngayon. Diba? Sa loan po kayo talaga yung certify For the benefits process, sickness and maternity, kailangan po sinisertify yan ang employee natin to affirm, no, to confirm na talagang na-receive nila yung, uh, ayong advance payment po ninyo. Okay, within seven working days po yan. Kasi kapag nag-fill na mag-act, no, itong si, ano, si employee, nako, i-re-refile nyo na naman po siya. Matrabaho, no, talaga ipa-file mo na naman lahat. And um, sabi rin po pala ng mga medical doctors namin, meron po ba dito sa mga nakikinig ngayon na, ay ma'am, nare-reject yung claim ko. Ayan. So, nung, nung nare-reject yung claim ko, hinanapan lang ako ng ganitong dokumento. Pinasa ko naman. Tapos, biglang Nahanap na naman yung dati kong, ano, dati kong mga final. Ayan. So, make sure po, uh, once daw po na ganun, may, may uh, kakulangan yung documents na may hinanap pa ulit sa inyo. Kapag po nag file or nag-resubmit po kayo, make sure na ma-file nyo lahat. Magmula yung mga nabigay nyo po nung una, plus yung kulang na hinahanap. Kasi hindi daw nagkikip ng record ang ating mga medical doctors until such time accurate, complete, concise lahat po ng mga pinasa nyo na po. Okay? So hopefully clear po tayo dyan. Mamaya mas i-reiterate pa yan ng next speaker natin. Then confirmation certification of the employee shall not be required for claims tag as separated, absent without official leave and this is ayan, kaya syempre, ang takot naman ng mga employer rep, ayaw ko kung mag-cash advance, mo. Paano pag na-separate yan? Nag-awal, di na nagpakita sa amin or dahil nga nagkasakit na matay o paano pa po kung makakapag-reimburse? So don't worry, once naman po na-tag siya na ganyan, no need for the confirmation or certification na yan. Mamaya po ituturo sa inyo ng next speaker natin kung paano po gagawin yan. Then, after successful notification and cash advancement, the employer will apply for reimbursement. Okay? So, manner of payment and reimbursement for employer members, po The employer shall advance the benefit every regular payday, and then the amount advanced by the employer will be reimbursed 100% by the SSS box. So prescriptive filing period. So sa employer po within one year from the start of confinement. Kapag po sa ano to, uh, home confinement, hospital confinement naman within one year from the date of hospital discharge. Okay. So tatandaan natin yan na parehong within a year. Pero pag home confinement from the start of confinement. Pag naman po hospital dis, uh, kapag naman po hospitalized, within one year from the date of hospital discharge naman okay then Ang tiyatawag naman nating SPA, no, yung Sickness Benefit Application, kasi syempre wala namang dadaan ng employer, no, yung mga self-employed, voluntary, OFW, non-working spouse, ano pa ba, yung separated from private employment, ayan. So, home confinement po, within five calendar days after the start of confinement, diba, dapat ko nakapag-notify na, and then hospital confinement naman within one year from the date of hospital discharge. So now let's move on to our second topic. Ito po medyo mas mabilis na kasi wala na akong uh, wala na akong ituturong computation dahil ang easy natin would be disbursed automatically po sa members uh, disbursement account. Kaya po siguro sabi no iba. Eh ma'am, pina advance naman ng employer namin 'yan. Bakit kailangan pati kami may DAIM pa? Kasi uh, this will be ay, uh, para po kumbaga ready na tayo. Na no? e what if more connected pala yung pagkakasakit mo? Eh what if mag-file ka pala ng loan in the future? At least meron ka ng disbursement account. And for our EC, hindi lamang po ito for the employed members, even our self-employed members. Kasi our self-employed members nagbabayad din sila ng portion no na EC or Employees Compensation Contributions na kukontribute din po sila. So ano naman po ba yung pwedeng makuha dito? So employees compensation, this program aims to assist workers who suffer work-connected sickness or injury resulting in disability or death. So ito yung tinatawag natin. Kay SSS kasi, wala tayong tinatawag na double compensation, di ba? Ibig sabihin, nagkasakit ka, ng anak ka at the same time, no? So hindi pwede, whichever is higher, whichever is bigger na pwede mong makuha, yun yung ibibigay na SSS. So for sure, sickness, maternity, maternity ang panalo, di ba? So ganun po siya. Pero kapag po ikaw ay nagkasakit, tapos yung pagkakasakit mo dahil din sa pagtatrabaho mo, no work connected din pala. So may SSS sickness ka na. May easy sickness ka pa. So ang tawag naman po namin doon is double recovery program, provided no na qualified ka po. Okay, may time naman na ah uh, nagkasakit ka nga hindi naman work connected. So SSS sickness ang ibibigay. Kaya naman ay, ano ma'am, dalawang araw lang siyang na, ano, na home confinement, sabihin natin na ganoon. Hindi siya qualified sa SS, pero dahil we're connected siya, qualified siya sa EC, pwede pong gano'n. Okay, so hindi laging sabay din no, na naibibigay ito. It will depend pa rin po sa scenario. Okay, so next po is contribution. So who pays the EC contribution? So government and private employers pay? For the easy contributions of their employees. So, malaki yung sakop ni employees compensation, no? Mapag-government or privately employed ka man, ayan, sakop ka ni easy, okay? Meron din po yung contributions para doon. So, sa amin, for the range of compensation, if you will notice po kasi sa aming, ahm, uh, schedule of contributions, diba? it started on 2019 when SSS law has been amended under RA 11199. Nakasaad doon na ang minimum natin na monthly salary credit is uh, 4,000. Okay. Pero nakasulat doon, for those earning yung range of compensation below 4,250, Ibig sabihin ng kagandahan ng batas natin ngayon, kahit isang araw ka lang pumasok, sakop ka na. No? Hindi tulad dati na if you earn 999.99 .99 and below, hindi ka pa sakop na SSS. Diba? Ganun po eh. So ngayon po, kahit isang araw lang, sakop ka na agad. And bukod dun, may easy contributions po yan. Ha? So napaka minimal lang ng contribution po nila. No? 10 pesos lang up to for those po na 14,749.99 yung range of compensation and then mababago lang pagdating ng 14,750 and above 30 pesos na yung amount of contribution. Ano po ba yung mga compensable injuries? Paano natin masasabi na work-related talaga to? So, syempre, happened at the workplace. Diba? Kapag naman talaga doon nangyari. Pero titingnan natin, yung ginagawa po ba niya e eh, official function? Naku, karamihan sa atin ganito. Utusan natin yung employee natin. Driver siya pero pinag-guide mo dun sa pinto. Guide siya pero pinag-drive mo, pinagbalibaligtad mo. No? Yung janitor niyo, ibigla eh, bigla mong pinag-drive o oh, ginawa mong guard. Okay, although siguro sasabihin na iba, eh ma'am, di ba, meron naman perform task from time to time. Pero ang tanong po, uh, yan po ba ay eh, directly hired sa inyo o sa agency po yan? Kasi what if sa agency nila wala pa lang na restrictions, no? Hindi pala nakasulat na pwede mo siyang utusan ng kahit ano. Okay, so maaari yung ma-deny kapag gano'n. Outside of workplace, but performing an order of his employer. O bakit ka nasa SM noong time na yun? Ay, nasa bills payment po kasi ako. Ay, pinagbayad po ako ni boss. Kaya lang from there, pagbalik ko ng office, yun na na-disgrace po ako, na-aksidente ako. So, pwede siya. Going to or coming from work, yan po yung pwede natin ingress egress rule, no? Papasok ka palang or pa lang or pauwi galing trabaho. Pero syempre, titignan natin yung uh, gano'ng kapakalayo daw or gano'ng yung oras, ba diba? Parang anong oras ba dapat yung time in mo? Anong oras ba yung time out mo? Bakit ah, uh, ano ka lang naman eh? Dapat 30 minutes nasa bahay ka na. Bakit 30 minutes nasa SM ka pa, ba diba? O nasa ano ka, nasa galaan ka pa, ba diba? So, dapat daw po walang diversion of route. Dapat po dapat po talagang straight, no? Going to or coming from work. While ministering to personal comfort, actually meron dyan, kunyari daw po yung member, bunte siya, no? Tapos ang nangyari, um, nag-CR siya sa company nila. So, personal comfort doctrine, no? kakain ka, mag-CR ka, ganun po yan. Nag-CR siya. Ngayon, dahil malaki na yung niya, malapit na siyang mga naki, eh. hindi niya napansin na may sabon sa floor, nadulas tuloy siya. So, nung nadulas siya, napaanak siya, and then nagka-sleep disk pa siya. So sa SSS for sure may maternity benefit siya. Sa easy, wala namang maternity, di ba? Pero dahil nagka-sleep disk siya, so pwedeng pagsabayin, no? SS maternity, EC sickness. Ganun po siya. Okay, so sabi nga po natin, double recovery while in a company shuttle bus, di ba? Meron pa po ba dito ngayon nun? Kasi nung pandemic, natural na yan eh, hatid sundo na no, yung mga employees natin. Pero after pandemic, medyo karamihan na wala na, no? Pero may mga companies pa rin po tayo na talagang um, hinahatid sundo pa rin yung kanilang mga employees. During a company-sponsored activity, nako, nag-pitch na nag kayo, ano pa ba, nag- or nag-pool, may mga palaru kayo, sports fest, ganyan. So, ingat-ingat lang po tayo. Ha? Baka mamaya bigla may mangyari habang ginagawa po ninyo yon. Or the death of an employee due to assault. Assault po ha, hindi yung kayo yung dahilan. 'Di ba? Baka mamaya po ikaw na mong pala yung gustong manakit doon sa kapwa coworker mo kunwari, no? Eh marunong palang mag self defense pu malik ngayon, 'di ba? So ikaw talaga no yung uh, niya, hindi ikaw yun, uh, ikaw yung dapat mananakit. Okay? So non-compensable conditions, maaring kasama siya no sa mga nabanggit ko happen in the workplace, pauwi, papasok no. Tapos ah uh, ano pa yung mga nabanggit natin kanina, yung walo pong yun. Pero intoxicated ka naman pala. Ito na nga, meron kayong company sponsored activities. Ngayon, nag, uh, may palaro syempre kapag po ganun, ba diba? Sabi, ano daw po kailangan si sisiren no yung ano dapat makuha daw po ninyo hindi ka marunong lumangoy but dahil you are under the influence of drugs or alcohol napakalakas talaga no ng loob po ninyo ayun nalunod tuloy but because of intoxication not compensable. With intent, naku naman, may, may ano ka po pala talaga na magsuswit, may suicidal tendency ka talaga, mag-suicide ka pala, or yung sample ko kanina na mananakit ka dapat, pero bumalik tuloy iyo, no? Yung nangyari, no? So, hindi rin po pwede yan. And lastly, notorious negligence, pa Sa mga uh, nakikinig ngayon na nag, uh, nag motor papasok pa uwi, although napaka mas madali nga naman lalo na po yung mga ginagawa ngayong kalsada no pero make sure po na konting ingat din talaga pag sinabi maghelmet mag helmet sa ulo wag po sa siko okay pag sinabing ang kaya lang ng lift or the elevator is up to 9 persons lang, tapos hanggang 1,000 kilograms lang, sundin po natin yan. Okay? Kasi po kapag po lumagpas tayo doon at may nangyari, ano, biglang bumagsak yung elevator or yung lift, nakita ngayon sa report na hindi naman pala kayo sumunod doon, di ba, sa mga nakasaad doon na restriction. So, notorious negligence po yan, hindi pa rin qualified. So what are the benefits under employees compensation program? Although ang napag-uusapan natin ngayon is sickness lang, di ba? So in daily sickness benefit at a maximum amount of 480 up to a maximum of 120 days and can be extended up to 240 days for private sector worker po ito and does not require exhaustion of leave credit. Kung kay sa sickness, kin uh, dinededact natin yung company si Clifford Pay sa isip po it doesn't matter kahit may company si Clifford Pay ka pa okay at bukod sa sickness papakita ko lang din po tong iba ha although hindi na siya part ng ano ng discussion dapat pero sa ECC benefits kasi may permanent partial disability rin sila for those po na ah uh, na balda nang dahil sa physical loss, amputation or functional loss ng body part nang dahil sa pagtatrabaho na kayo mga uh, kadalasan din sa mga pabrika, yung mga machineries. Yan, pinapakita po ng mga taga-ECN kapag nag-discuss po sila. And then, total disability naman po kapag complete Loss na talaga. Kumbaga, uh, total amputation of both arms, both legs, brain injury resulting in insanity, complete loss sight of both eyes, yung mga ganun na talaga. Total na po yan okay at bukod siya may medical benefits since sila, reimbursement ng, ng, medical expenses and medicines based on the out-of-pocket expense of the employee. Pero ito pong mga susunod, ito pong magmula dito, uh, directa na to sa, ano, eh, sa MECC Eh. Okay? Ito naman, kapag nag-file naman ng death with funeral, tapos yung pagkaka- matay po pala ni miyembro eh dahil din no sa pagtatrabaho uh, pagtatrabaho siya or habang nagtatrabaho siya survivorship pension is computed based po sa number and amount of premium paid by the employer the minimum easy survivorship pension for private sector workers is 2000 per month easy funeral benefit is 30000 pesos okay at saka kay ano po kasi kay easy sickness din po pala. Pinakaiba na niya sa SS sickness. Sa SS sickness po kasi isa lang yung computation no, na diniscuss ko sa inyo. Sa easy po kasi tatlo yon kasi titingnan kung gaano ka nakatagal dun sa employer mo. Dahil nga po siya ay, ah, uh, sabi nga po natin, dahil nga po siya ay work connected. So ang titingnan namin gaano ka nakatagal dun sa trabaho mo. Okay so pwede yan within a month pa lang less than uh within a month o kaya po kahit less than a month pa at saka yung uh, with more than 12 months uh contribution or with more than 12 months po na na-employed ka. Ayan, or less than 12 months na na-employed ka. So may mga ganun po tayo dyan. Pero as mentioned ko kanina, mamaya babanggitin ko rin sa pinaka last part na siguro yon na uh, it will be directly dispersed naman na po sa members' disbursement account at may cash assistance din sila no for disability or sickness claim ito for ano na to sa ECC na rin po to if file 10,000 for disability or sickness claim for that claim po 15,000 may rehabilitation services din po sila na tinatawag nilang kagabay na kung saan ang meaning po is katulong at gabay sa manggagawang may kapansanan program so kapag po, uh, nagkas, nagkasakit na bal da no sabi nga po natin ng dahil sa pagtatrabaho meron silang mga therapy sessions such as physical speech or occupational therapy no free po yun and then meron din kapag po prosthetic ACs, wheelchairs, crutches, hearing aids, ayan, mga assistive de devices po. And free skills and or entrepreneurial training. Ayan, yan po kadalasan binibigay sa mga uh, survivor o sa anak, no? Yung mga naiwan ng mga uh, miyembro po natin na namatay ng dahil po sa magtatrabaho. So, what are the documentary requirements? So SS medical certificate or attending physician's medical certificate with the following information so syempre kailangan ng full name, PRC number, clinic address, contact information, history ng present uh present illness and complete diagnosis. Kasi Itong letter E, titingnan kasi kung dahil pa talaga sa pagtatrabaho, kung bakit siya nagkasakit, baka naman pre-employment pa lang, sakit niya na yun. Diba? Yung mga tinitingnan po kasi nila dyan eh. Kailangan daw mapatunayan na work connected yung pagkakasakit, yung kaya ka nagkaroon ng sakit na yun. And recommended number of days, convalescence including recuperation. So what are the supporting documents? So SS form B309 as accident sickness report. Yan po yung sabi ko kanina, papasok, pauwi galing trabaho, di ba? Talagang yun yung tinitingnan, no? Kaya po pag tayo ay uh, na accidente make sure na meron yan, ha? Accident, sickness report, police report, yan po. Pre-employment, ayan yung binanggit ko kanina, physical examination report, employment history, complete job description, o no? sabi ko nga po kanina, huwag niyo pong basta-basta inuutusan na no, yung inyong mga employees, baka wala po sa kanilang job description kasi minsan daw po Uh, meron ganun eh, yung parang huminto yung makina tapos dahil ma medyo maalam naman siya, pero hindi niya trabaho yun. Ha? Sa kanya pinagawa, tapos siya yung na tuloy. Hindi rin pwede kasi wala siya sa job description niya. Then, certified through copy ng police report, if applicable, and certified through copy ng logbook entry. Nakikip po ba kayo nito? Alam niyo ba yung itsura ng easy logbook natin? So, yan po yung makailangan. Ito po yung updated easy logbook template natin. Sige po, pwede niyo pong screenshot yan. Although, pwede yung gawin sa Excel yan. Ang ibig lang naman sabihin ni EasyGel is, ito yung mga infos na kailangan namin. Okay? So, date of entry, kailan ba siya pumasok sa inyo? Kasi as mentioned ko kanina sa computation, yun ang titignan namin, gano'n na siya katagal sa company ninyo. Date of notification, anong pangalan ng uh, na aksidente? No? Kailan po ba siya na aksidente o nagkasakit? Saan siya na aksidente? Ano yung nature po ng contingency niya? Ayan. And then, Ibig sabihin, sickness ba yan? Disability? Death? Funeral ba yan? Yan. Yung mga tanong ng kadalasan eh. Ano po yung tinatawag na nature of contingency? And the number of days the worker was absent from work and then remarks or other info. Siguro pwede nyo ilagay dyan kung home confinement ba o na-hospitalize ba. Ayan. O kung may mga other infos pa kayo na pwedeng ah uh, kumbaga eh, mag, mas magpatunay, mas magpabisa no, nung pagpafile niya for the easy. Okay? So hopefully na screenshot na natin 'yan pero don't you worry kasi mabibigyan din naman po kayo ng copy ng presentation. Okay, so supporting documents naman po natin. For self-employed, ayan, above basic and supporting documents. Kasi diba pinakita ko kanina ano yung mga basic uh, and supporting documents natin. So kapag self-employed, ano po ba yung mga hinahanap? So certified through copy of police report, if applicable. At saka certificate of livelihood issued by the barangay. Kasi paano namin mapapatunayan na self-employed member ka talaga? Siyempre, diba parang may barangay certificate man lang. Sa so newly separated naman po, bukod po dun sa mga nabanggit kanina, certification of separation or affidavit of undertaking. Affidavit of undertaking is only for those po na sarado na yung company. <laughs> Ayan, ang daming gumagamit po kasi nitong affidavit natin eh. So, iti-check din po kasi talaga yan, no? Kung wala ba talaga na sarado na ba yung company na yan. And then, certificate of no cash advance payment. Kasi baka ah uh, baka dati pa nangyari, di ba, yung pagkaka sakit pagkakabalda po natin no so ang tanong nag advance payment pa ba sila dati kasi ngayon nga po starting December 27 po kasi 2021 ah uh, nangyari po nun is direkta na for the, uh, the disbursement account ni member pero kung prior to that po dapat po may may ano dyan, may cash advance payment for the manner of filing. Ayan. Pag nagpo-file po tayo ng EC, kasi i-discuss din yan mamaya, malapit na po tayo matapos. No? So, i-discuss din po yan mamaya ng next speaker po natin. Through online kasi yan. No? So, kapag nag-file kayo ng uh, SS sickness, kasabay kasi nun yung EC sickness, kung we're connected, ituturo po sa inyo mamaya ng next speaker natin kung saan yung kailangan nating itik. Okay? Pero, sabi nga dito, proceeds of easy sickness benefit claims shall be credited directly to the approved disbursement account of the employed and self-employed members sa daim po ninyo. Kailangan lang is mag-select ka from the drop-down list ng employees approved displacement account in DAEM upon online filing. At para po ma malaman kung paano yung pagka-file na to, na ano lang po, sabi nga po natin, huwag niyo po kaming iwan mga kaskwela. Diyan lamang po kayo no, para po ma-discuss sa inyo no, kung paano po yung kailangan natin gawin through online filing. So for the prescriptive period po, no claim for compensation shall be given due course unless said claim was filed within the systems within three years from the time of sickness, injury, or death. So sa SSS po, pag privately employed, GSIS naman po kapag po government. Pero sabi naman po ni Isi, if in the event na nakapag-file ka sa SS sickness, tapos nakalimutan mo lang no, na hindi ka pa pala nakapag-file ng EC. So, mawawave naman na yung 3 years niyan. Basta may approved sick SS sickness ka na. Pero kapag po, as in wala pa, hindi ka naman pala qualified kayo sa SS sickness, so di ka nag-file, no? EC sickness lang talaga yung ipa-file mo. Make sure po na within 3 years niyo po siya na Okay. Kaya sabi ko nga po kanina, tingnan natin kung kailan kayo na separate ha. Kasi meron doon kanina na kailangan daw may certification of no cash advancement. E baka naman po uh, lumabas na yung ano namin na kailangan papasok na sa member's uh, displacement account So no need for that na diba. Okay. Ngayon kung meron pa rin po kayong appeal, aba, merong mga ah uh, na deny no tapos ma'am so diniskas mo kanina parang feeling ko qualified talaga ako bakit ba ako denied so bukod po diyan pag kay na eh sa Sir Jess pwede kay mapag-ugnayan po sa ECC office and then iaakyat yeah, po nila to sa Court of Appeals pinaka last po yung Supreme Court so kapag po naka pumayag na si Supreme Court syempre susunod naman for sure no yung SSS and GSIS And with that, that ends my presentation. Hopefully po, nako, napakarami niyo pong natutunan. So, sana po lahat ng na mga natutunan niyo mula pa sa calamity loan kanina and now for the uh, qualifying conditions, computations no ng sickness po ninyo, sana po ma-disseminate niyo po sa iba na napakalaking tulong po talaga nito sa amin. And with that po, balik ko na po sa ating mga moderators. So, uh, for our first question, All right, so anonymous, hindi nagpakilala ang ating uh, participant. So good morning po. May we inquire below concern? So the proper filing of SSS sickness benefits and the deadline of application. So ma'am Chris, naka-enumerate ito ha. So <laughs> number one, so seafarers got sick slash injured on board and for repatriation and non-confinement. So outpatient siya. And um, two, no, seafarers got sick or injured on board and for rep repatriation naman. pero this time naman in patient. and yung pangatlo, uh, the seafarer got sick, nagka injury on board. hindi naman ito for repatriation. Uh, with medical report and fit to work. so can they still file for SS sickness benefits po? Ayan, thank you so much for that, Ma'am Janina. Nako, parang ayaw kong sagutin, Ma'am. Anonymous eh, joke lang. Ayan, so mga kaskwela ha, sana po pag po nagtatanong tayo, pakilala naman para at least ma-shout out namin kayo. So si Anonymous, tatlo yung questions, no? And uh, uh, hello din po pala sa mga seafarers natin na nakikinig ngayon. So sabi naman po natin sa ano sa qualifying conditions po natin no nagkasakit na injured on board non confinement so ano po siya home confinement ang dating kasi ang term lang is home confinement may ibig sabihin lang po hindi siya na hospitalized outpatient siya gano'n. pero dahil for repatriation siya same with uh, yung second po natin ito naman po Ah, uh, for operation naman, so hospitalized naman yung dating no, nung sa kanya. Ang tanong lang po dyan is, hanggang kailan po ba siya? No? Hanggang kailan ba siya babalik doon sa kanyang mother, ano, mother host country? no kasi sinabi repatriation kasi babalik na po siya no sa kam, uh, sa country po niya kasi kung kaya pa naman na makapag cash advance kasi lagi namin sinasabi di pa po mag cash advance lang po tayo kasi whatever happens naman po eh talagang maawol man siya ma separate man po siya sa inyo kahit mawala pa no yung ating uh, yung ating employee eh makakapag reimburse at makakapag reimburse naman po kayo pero if in the event na talagang biglaan na talaga mo may kailangan na iuwi na talaga siya sa kanila ganon so doon daw po siya magre-recuperate ganyan yung nangyari no so wala nang chance para makapag cash advance kami so pwede naman po sila mag-file as uh, as an separated employee make sure lamang din po na lahat ng mga qualifying conditions na na-discuss po sa kanina ay na-met naman po niya so yun po yung ano natin dito for the 1 and 2 set so, din naman po is Uh, may minor injury on board, not for repatriation. So, nasa inyo pa rin po. With medical report and fit to work. Ayan. So, anong klaseng minor injury kaya yan? Kasi kung nakakapag-trabaho pa, di ba sabi nga natin, loss of income kasi ang term po natin dyan eh. So, pag sinabing fit to work kasi, so talagang hindi siya absent, di ba? So, walang, walang araw na hindi siya nakapasok sa, ano, sa company po ninyo, no? So, kapag po ganun, hindi talaga siya ako qualify, diba? ba? Pero if in the event naman po na ah uh, meron talaga, no, ah uh, four days siya talagang hindi nakapasok dahil po sa injury na yon, di ba? Kung baga na na-avail naman niya, na, na, met naman niya yung mga qualifying conditions, pwede sila makapag So, yun ang pinatandaan natin, na Ilang araw po ba nagkasakit? Ano pa ba? Um, tapos yung qualified ba sila for the contributions, ha notify po ba sa inyo, ubus na ba yung company si Clip Pay. So, kahit anong trabaho, kahit nga po individual members pa yan, basta po lahat na nabanggit ay na-met naman. So, pwede po makapag-file for sickness benefit and let our medical doctors evaluate and decide, no, para po at least ano rin po kayo na, oh, at least tinry ko rin no, na makapag-file and then Uh, sabi talaga ni medical doctor ni SSS sa hindi siya qualified. ba? Diba? At least may mapapakita po kayo na proper document sa kanil, may documentation na hindi talaga siya pwedeng mag-file. Okay, so hopefully clear po yung answer ko. Anonymous number one. Thank you, Ma'am Janina. Thank you Ma'am Chris and sana na nasagot no, very detailed yung uh, sagot niya kay uh, anonymous participant natin. Okay, so next question tayo Ma'am Chris. Naaksidente po ako sa daan. So anonymous na naman pala ito. Habang papunta siya sa work at di nakapasok ng halos dalawang buwan dahil sa fracture sa balikat na natamo at na nakakonfine po as OPD patient. Pwede ko po ba ma-file sa Easy Benefits ko at ano naman po ang mga requirements at ilang buwan po ba ang validity ng filing? Ayan. So, thank you so much, number two, Anonymous. So, dito po, no, kung sabi nga po natin, ingress egress rule naman, di ba? So, papasok, pauwi, di ba? Galing trabaho. Wala namang biglang likong nangyayari. No? Talagang tama naman yung dinaanan nyo. Siguro lumikulang kayo dahil ginagawa yung daan. Yung mga ganong uh, valid reason naman po, no? then um pwede po tayo mag-file no, for the EC kasi uh, sabi ko nga rin kanina let our medical doctor decide lalo na fracture sa balikat po yan so kunyari ang try talaga natin dyan. Ang lagi namin na-advise is easy sickness po muna. Ha? Tapos kapag po parang na-evaluate ng doktor namin, ako fracture sa balikat, dalawang buwan pala to. Tapos parang para sa kanya na na ano niya, na na-diagnose niya na pwede na pala for disability. So let our medical doctor advise na lang po na for disability na. Ha? Okay. Pero unahin po muna natin talaga si sickness uh, benefit. Okay, mapa-SSS or easy sickness man po yan na dapat po nauuna si sickness benefit. And then, pwede ko ba ma-file sa easy at ano naman po requirement? So, kanina diniscuss natin isa-isa, no? meron pa po doon yung para sa mga accident. Sige, pwede nyo pong ma-review yan kapag po inulit natin, and, uh, panuorin, no? yung e webinar natin. Abantayan niyo po sa YouTube. <laughs> I-ada naman po ito. I-upload ito. At ilang buwan ang validity sa filing. So as mentioned po, three years yung ating EC. And then if in case man po nga na uh, qualified din for SS sickness, na una ka lang nakapag-file, nakalimutan mo lang mag-file ng EC, mawe-waive na eh yung prescriptive period of filing ni EC provided na hapag na-approve sa SS sickness. Okay, so thank you po, anonymous number two. Okay, so thank you po, Ma'am Chris, for answering that question. So proceed naman tayo sa question from Rika May. Saan po magbabase ng start of sickness? Sa nakalagay po ba sa medical certificate or sa start na leave without pay si employee? Also, yung five days EE to ER and uh, five days for Uh, ER to SSS, deadline po ba ay working or calendar days? Paano yung mga companies na wala namang pasok ng Saturday and Sunday, tapos hindi na-file kasi hindi na-pasok sa 5-5 days deadline? Ayan, thank you so much, Ma'am Rika May. Finally, may pangalan, Ma'am. <laughs> okay, so saan mabibase na ng state of sickness? Actually po, kapag kasi ba diba, nanghihingi tayo ng medical certificate sa doktor, sasabihin natin kailan tayo unang nagkasakit. So yun yung magiging basis po natin. Kailan po ba yung unang araw ng pagkakasakit po niya? Kasi kung live without pay po, uh, sabi nga po natin, ano yan eh, diba ilalagay niyo yung state of sickness, tapos ilalagay mo rin ilan yung pag company representative po 'di ba pag po nag notify kayo a uh, ilalagay kung kailan nag nagkasakit tapos ilalagay kung may remaining na company sick live with pay pa. Ganon. So, kung ang ilalagay mo kasi is start ng leave without pay ni employee, hindi mo sinunod no, yung start ng sickness niya, parang nadouple yung deduction sa kanya. So, make sure po ah, na kung ano po yung nasa medical certificate niya. Ibabawas naman po yun eh, kapag po napansin na, ay may ano pa pala siya, may remaining pa siyang company sick live with pay. And then, for the deadline, yes, working, po tal uh, working calendar days po talaga siya. Ibig sabihin, di ba yung sample ko kanina, Friday, Saturday, Sunday, Monday, nag-holiday, papasok na po yun. Kaya po calendar days talaga yung bilang po namin dyan. Ayan, kaya po, make sure ha na makapagpasa na po ka agad kasi pwede naman pong ano yan eh pwede naman pong mag-notice sa inyo sabihin sa inyo ni employee agad no tapos dahil po 5 days naman yung kanya tapos kayo po after po ng ano 5 days so 10 days pa naman no so siguro naman within those days may naibigay na sa inyo na ano na ah uh, medical records po. Kasi yung five days naman po ni employer, over the online naman po siya, hindi naman po over the counter. Kaya nga po mas mabilis na talaga ngayon kasi once na makapagpasa naman po ng documents si employee, talagang makakapagpasa na through online agad no, yung ating mga employer representative po. Thank you po. All right, so thank you, Ma'am Chris. And uh, hopefully, nasagot din yung uh, katanungan ni Rie kami. So, back to anonymous na naman tayo, Ma'am. So, may uh, na-aksidente po kami na employee. Two months pa lang siya sa company. motor Motorcycle accident around 1am. Galing sa inuman. Hindi pa siya makabalik sa trabaho kasi hindi pa siya makalakad. Ano po ang pwede niyang i-avail? Ayun lang. Oo, uh, buti binanggit talaga. No, motorcycle accident, parang ano, no? natural talaga. Marami talaga nangyayaring motorcycle accident ngayon, lalo na galing daw po sa Inuman. So, uh, sa EC for sure, hindi siya qualified because of the non-compensable po natin, no, yung mga under the influence of drugs or alcohol, notorious negligence pa kasi nagmotor siya, eh, galing sa Inuman, di ba? Pero kung ang itatanong po ninyo is SS sickness, Pwede siya, provided po na lahat ng mga qualifying conditions na na-discuss kanina is nagawa naman po niya. Okay? So as a sickness, maaaring qualified siya. Ay, hindi ko po sasabihin ha, na talagang sure na sure na yon. Pero sa easy, disqualified po talaga siya. Thank you po. Okay, so thank you. I'm oh, yeah. Ma sorry, Ma'am Janina. Opo, yeah. Uh, dagdag ko lang, additional ko lang pala. two months pa lang pala daw sa company. Mm -hmm. Ang tanong ko po pala, two months siya sa company kaysa eh, sa sickness, 'di ba? Ah, uh, meron tayong qualifying conditions po. Yung sec ah, uh, yung ating second qualifying condition. Ang tanong ko, two months siya sa company first, kaya niya. First job niya po kaya. Kasi baka may mga hulog naman siya dati. 'di ba? Kasi dapat diba, tinuro ko po kanina yung competition sa inyo. Pero kung first talaga niya kayo no na company, first time talaga siya naging member ni SS. Tapos two months pa lang po siya, hindi siya magiging qualified, 'di ba? Kasi sabi natin, i-exclude eh, natin yung semester no nung pagkakasakit o pagkakaaksidente po niya dito, no. And then kapag po nagbilang tayo ng 12 months backward, dapat may tatlo man lang siya. Okay, so check nyo po ah, muna yung record po niya. Baka naman, uh, two months pa lang siya sa inyo, pero dati pa naman pala siyang member ni SSS, may trabaho pala siya bago kayo, o self-employed pala siya bago kayo. Ayan. Para po klaro po yung sagot natin, Ma'am Janina. Thank you, Anonymous Hi. number three. Yeah, thank you po, ma'am, sa pag-clarify po nung sa katanungan ni Anonymous Participant. So, isa na namang anonymous ito ma'am. So what if na aksidente ang isang empleyado during working hours? I know there is SS sickness and EC. What if ang gastos ng company is 100,000? Eh inabonohan ng company, ang EC ba ay mapupunta pa rin ba sa employee? Ayun. Okay. So ang question ko unang-una yung laki no nung inabono ni company. Sure po ba talaga tayo na ano kasi nakita natin kanina parang 10k, 15k, 30k na nga pinakamataas eh, 'di ba? For the death and funeral ni EC. So make sure po na yung mga ina-advance natin tama ha. 'Yun yung una po. At ang tanong ko po, Kailan po kaya nangyari ito? Kasi kung ito po eh prior pa naman no nung ilabas namin yung circular na na diretsa sa DAEM ni ano ni member eh kayo po talaga no yung magre-reimburse nito. Pero kung nangyari ito during those times na nalabas na, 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 labas na po na sa DM ni member. Dahil nga po doon, no, doon talaga siya papasok eh. Dahil once po na nilagay niyong work connected, mamaya po ituturo po sa inyo yan kung paano. Ilalagay niyo doon, ang pipiliin niyo po kasi sa drop-down menu is the displacement account ni member. So magiging internal na po yan sa inyo. Ngayon, kung yung 100K na yan, eh dahil nga po sa medical expenses, I think kindly clarify din po sa PhilHealth 'yan. Baka naman sa PhilHealth medyo mas malaki din yung maibalik sa inyo no kasi for the PhilHealth naman po natin Um, hindi ko lang sure kasi mga guidelines po nila doon kung sa member din or sa employer yan. Pag sa PhilHealth naman po kasi, meron silang certain amount talaga na para po sa sakit or sa nangyari talaga doon sa empleyado. So, hindi ko mapapangako rin na mababalik talaga yung 100K po ninyo. Okay ma'am? So, make sure po ha, sabi nga po natin bago tayo mag cash advance ngayon sa SS sickness and ano na lang po yan maternity na lang ang kinakash cash advance natin hintayin po muna natin sa SS sickness hintayin muna natin yung approval na medical doctor before we proceed no before po tayo mag-cash advance kay employee okay thank you so much po anonymous number for all right thank you ma'am Chris and this is i believe our last question for you ma'am so anonymous na naman hindi na naman natin siya na shout out so for employees po who availed of the Magna Carta leave can they also file for sickness benefit po also for those with early termination of pregnancy Okay, thank you so much anonymous number 5. <laughs> so, ang Magna Carta Leave kasi is under the DOLE po siya. So, different siya sa SSS law. Okay? Kaya kahit kung may Magna Carta sila, provided na qualified sila sa sickness benefit, makakakuha pa rin po sila for the SSS sickness benefit. And also, kung ang term naman is early termination of pregnancy, so that would be for the maternity po, hindi po sickness ha, para po clear tayo. And then, um, for the maternity naman po, ang tinitingnan lang naman din po kasi dyan for the Magna Carta is, uh, may operation ba na ginawa secondary dun sa panganganak? So, yan po yun na para po ma natin kung qualified sila for the Magna Carta. Pero for the SSS side, provided, ha, ayan, early termination of pregnancy under maternity benefit po, 60 days po yan. Provided na na-met niya po lahat ng qualifying conditions. And with that po, well, thank you so much mga kaskwela. Thank you so much, Ma'am Janina. Maasahan ang ng bayan.